Ako si Doggy, Christian PH, Paolo Tomenes. Ano ang kanilang pinagkapare-pareho? Meron silang mga nahak ang kanilang mga YouTube account sa iba't ibang panahon. At ngayon currently, si Christian PH ay nahak ang kanyang account. Gusto ko lang maglagay ng simpleng PSA ngayong balitang na wala na masyadong munang patawa. Matagal ko nang gusto tong sabihin na sa pagiging isang YouTuber, wala ka masyadong help. Hindi mo naman inaaral paano to diba? Lahat to kapaka sa dilim hanggang maintindihan mo. Wala kang kuya dito wala kang superior officer o team leader na tutulungan ka muna. Syempre, kanya-kanya kami mga empleyado sa kanya-kanilang mga upuan, kanya-kanya mga channels at napakasakit mawala ng isang channel. Pinagdaanan ko rin yan. Meron na tayong pumanaw na channel noon. Kaya naiintindihan ko yan. Ito, gusto ko itong maging tulong sa mga magsisimulang YouTubers or kahit mga simpleng viewers na gusto maintindihan yung pang-araw-araw na pinagdadaanan ng mga YouTubers. So, paano sila na-hack? Hindi naman ako deep web hackerist na naiintindihan ko yung mga ganyan. Pero naiintindihan ko paano sila nasa scam. Pag-uusapan natin yan maya-maya. Meron ako dito mga email thread ko mismo sa ating channel. Sinubukan din ako. Tanggalin na muna natin dito yung human error, yung simpleng katangahan na talagang binigay mo. Ang pagfo-focusan natin dito ay yung talagang pagpasok nila sa iyong private information. Yung talagang hindi mo alam na kinukuha na pala. Kasi alam ko meron diyang mga tao na sa hindi ba ipaliwanag na paraan ay binibigay talaga nila yung kanilang mga account or kanilang mga private information kasi magaling siguro magsalita. Tatawag daw nila tong social engineering. Hindi ko lang gusto lang nila maging cool yung mga scammer na tawag dyan, pero yun ang kanilang termino para doon. So, unahin na natin, lahat ito mga example galing ko mismo sa aking experience at para to sa inyo, mga gusto maging YouTubers. So, simulan na natin. Una sa Facebook. Ito, nakita ko to dati. Isang notification tungkol kay Renji. Tangina mo, Renji. Ito ba si Chainsaw? Denji nga pala si Chainsaw. So, hindi ako Renji. So, ayan, kung titignan nyo maigi, syempre, i-blur ko lang yung aking personal account. Ito ay fake dahil kung titignan mo yung diferensya ng galing talaga sa Facebook at hindi sa Facebook, makikita nyo kung may mga personal emails kayo, meron tong gold na bar. Ibig sabihin ito legit. Ito makikita ko Facebook mail. Yan, ito ang official ng Facebook mail. No reply. Hindi ka kakausapin ng Facebook, hindi ka special, hindi ka anak ni Mark Zuckerberg. So mag-iingat kayo diyan. Ito pag kinlik mo yan, mayroon kang nakakatakot na maaaring mangyari na syempre ako hindi ko na pinindot. So tapos na tayo sa Facebook. Sunod naman, ito ang pinaka nakakatakot at sigurado ko ito rin ang dumali kay Christian at kay Doggy. Yun ay sa email. Sa email naman, siyempre, di ko napapakita kung sino yung kanyang kinukunyaring hawak niya. Ayan, si Maya. Tangina mo, Maya. Ito yung pinaka-fake na pangalan sa lahat. Alam niyo, itong tinignan ko pala sura, mas fake pa to sa dede ng mga TikTokers dito. So, ayan, Red Bull. Parang, ba't ako lalapitan Red Bull? So, wala sa branding ko. So, ang gagawin nila, bibigyan kanila ng Google Drive link. Tapos, pag binigyan ng Google Drive link, syempre ito, pag binuksan ko, wala na. Ganyan naman talaga, di ba? Pero doon sa Google Drive link na yun, meron pa isang link sa loob nun. Kasi tinanong ko nga po dyan, baka ma-ilig kayo sa aking English speaking skills, ha? Pero hindi naman ako lagi nagre-reply dyan. May ako admin na kumakausap dyan. Pero pag mga ganito kasi kala ko, ano pa to 2021 nung last year. Sabi ko po, big ano to big malaking pangalan to, siguro sikat na ako. Ako na, sabi ko sa admin, ako na personal nakakausap dyan kasi sanay naman din ako may pag-usap. Hindi ko makita yung preview na gusto mo isabihin sa akin. So sabi ko, meron ka bang GDocs dyan? Ayoko nagda-download ng files, diba? I'd rather not download the files than not virus scanned. Ori, walang S, alam mo nang English. Yung hackers ko, hindi ko siya ma-hack. Etong of course na sinasabi niya, tandaan nyo, only 100 megabytes ang pwede i-download niya. Pero hindi ko naman sinasabing virus. Sinasabi ko lang mga applications na pwede nila ilagay. Marami dyan mga, may term sila dun na parang fake na virus o hindi talagang virus. Basta may ganon. Sabi ko kasi hindi ako ganon kagaling. Pero sinasabi ko lang dito yung way nila para makapasok sa'yo. So sabi ko dito, bigay siya ng mga getong password. Ito yung mga compressed sa loob ng Google Doc. Meron na naman link doon para yung mga download. Alam niyo yung mga nagpapirate dyan. Tapos alam niyo naman yun, yung mga pinagda-download ng mga files sa mga hentai nyo at mga porno, mga bastos kayong hayop kayo. Meron doon. Tapos, pagka-click mo noon, magkakaroon ka ng compressed file. I-extract mo ngayon yun. I'm sure maraming way, baka pagka-extract mo, may virus na agad papasok sa'yo. Or pag in-install
mo yung application na yon. Siyempre, yung mga nakalagay sa mga applications, kung hindi ka naman boomer, alam mo, pwede nila dayain yun eh. Kahit sabihin nila, you are logging in. Pero hindi na pala log in, binibigay mo na pala yung, ina-allow mo na pala yung access sa YouTube mo, sa lahat ng channels mo, sa lahat ng Facebook accounts mo. Napakarami niyan, hindi ko kaya isa-isahin yan. Lalo na di naman ako ganun ka, an ounce of prevention is more than a pound of cure, sabi nga niya. So ako, hanggang kaya ko lang is paano ka matutulungan hindi umabot sa ganun. Kasi pag ganun, hindi ko na alam eh. Ibang liga na yan, mga deep web conspiracy theorists na makakatulong sa iyo dyan. Pero na pala ako nung tinatawag nilang Ligma virus in hackers. marami din naman binibigay na tulong ang YouTube. Pero di ba, bakit kailangan pa pagdaanan yun? So, tinanong niya ako, may mga links siyang binigay. Kahit na buksan mo to, patay na lahat yan. Wala na yan, get stuff na, blah, blah, blah. Kita mo nangyari. Nung sinend ko ang files above 100 megabyte or not provide, wala na siya ni-reply. Wala na. Pero dati nag-uusap kami, bilis, pucha, 4 hours na nagre-reply ka na. Ngayon, alos na 9 months na tayo, di mo pa rin ako pinapansin. Pucha, ginost ako. Hanggang dito pa naman, gino-ghost ako. So ito naman, gets nyo na yung practical side niya. Lagi nyo i-check yung mga may gusto ipa-download sa yung mga sponsors nyo or mga gusto kang hingan ng mga private information. Siguraduhin mo munang safe yung mga i-click mo. Huwag ka click na click, okay? Hindi ka mananalo ng 1 million points over the internet, ano ka boomer. So, ito naman, unting mga tips din sa mga papasok sa pagiging YouTuber. Po siya, napakasaya dito eh. Pag sa mga partnerships, ito mga provide at least 500 downloads, 1,000 downloads. Paano mo to ma-check kung nasa kanilang side yung kanilang measurement ng analytics mo, paano mo malalaman na umabot ka na ng 500 downloads? How would you know? So kung sa kanila manggagaling yung metric ng mga clicks dun sa video mo, hindi ba nila pwede i-tamper yun? Dadayain bago ipako, kahit kayo naka 500 ka na, sir, 400 pa lang po na download niya. Paano mo malalaman yun? Mga ano yan, red flag yan. Kung baga sa isang relasyon, kung may mga business partners kayo, di ba, alam niyo na marami tayong nagiging mga sponsor dito, mga business partners ko na rin yan, na-check ko na yan, nagkaroon na kami ng maganda experience isa't isa at pinagkakatiwalaan ko sila. So yung mga una yung sasabaki ng mga sponsors, mga iba't ibang mga brands, kailangan nyo i-double check yung mga ganito kasi once pumirma na kayo ng kontrata, wala na kayong choice. So yung mga ganyan, hindi ako pumapayag sa ganyan eh. Basta gusto ko, bigyan mo ako ng duration ng aking sasabihin, bayaran mo ako sa ayaw sa gusto mo sa simula pa lang. Hindi ko kailangan mag-prove sa'yo ng kahit ano. Kasi, pero naiintindihan ko yung mga affiliate links. Kasi yun, alam ko meron ka rin ng mga parang way to check sa sarili mo. Kumbaga, isa rin yung tinitingnan nyo, i-double check, triple check nyo yan para awawa nyo na. Diba? Walang kurso para dito. Naiintindihan ko gaano kahirap kumita ng pera. Kailangan inaalagaan nyo yan. At napakasakit mawalan ng hanap buhay o mawalan ng, diba, ng pera na deserve mo naman o pinaghirapan mo naman. At naalala ko nga, meron pa dito yung mga sa cryptocurrency, mga pinapag-invest ka. Ang bayad sa'yo, yung binibenta nila. Parang tangina mo naman eh. Nagsisimula ka pala, tapos gusto mo ako'y humawak ng malaking porsyento ng cryptocurrency na pina-plug nyo. Parang ang kapal naman ng mukha mo, parang kaya gagawa ako ng bagong brand ng shampoo. Yung brand ambassador, yung stocks ko, sa'yo ko ibibigay lahat. Ikaw may hawak ng value niya. So pag kunyari ako, binili ko kung babayaran mo nga ako in cryptocurrency o in shampoo, yung value nun tataas, malamang. Tapos biglang aalis sila. O di, bagsak sa akin lahat yun. I'm sure marami mga bata. Siyempre, marami naman tayong YouTubers ito na bata na hindi naiintindihan yun na pwede kang iwan. Tawag yung pulling the rug, di ba? Yung tawag sa cryptocurrency. Mag-iingat kayo sa mga ganyan. Nagkaroon na ako ng mga 10 cryptocurrency lumapit sa akin regarding sa mga ganon. Meron sa parang Korean-based, meron Japanese-based, may mga Pinoy, Philippine-based. Ayoko ng ganun. Bayaran mo ako in peso, bayaran mo ako in dab, basta bayaran mo ako sa cash, hindi sa cryptocurrency. Saka na yung mga ganun pag safe na talaga, di ba? Alam na ibigay ko sa Meralco ko, sa landlord ko, cryptocurrency, di ba? Wala pa tayo doon, pero diba, delikado yung mga ganun. Meron namang ways si Tito YouTube para makuha na yung mga accounts. Ngayon, ang ginagawa, tina-terminate nila kasi iba na yung may hawak eh. So, pagka-terminate nila, may process para i-fill-upan mo to ensure na ikaw talaga may-ari. Tapos nun, pag na-okay na sila, bubuhay nila uli, virgin na uli yung channel mo, wala nagmamay-ari, ang hawak lang talaga ni si YouTube, ibibigay ngayon sa iyo. Meron ka siguro bibigyan ka ng code, bibigyan ka ng way to access it.
nandun pa rin naman lahat ng videos mo, nandun pa rin naman lahat ng subscribers mo. O, Pao, paano kung yung nakahack sa kanya is dinilit yung kanya mga videos in mass account? Pwede yun, may way pa rin. Ako, pag kaya may na-delete ka, pwede mo pa rin siya i-restore. Matagal nga lang, siguro 2 to 3 days para ma-restore isang video mo. Kung en masse, kung maramihan din siya ginawa, it will take longer, pero meron pa rin silang link, no? Meron pa rin silang way. Ano ba? Google ang mga pinakamagagaling sa data gathering. Wala, hindi yan magdi-delete lang ng kasi na-delete mo lang. May lagi namang may way, meron lang oras na kailangan mo ilaan. So pasensya na ako, isa lang ating topic ngayon kasi medyo malapit sa puso ko to kasi talagang gustong-gusto ko na ito yung nung nagsisimula ako sa YouTube 3 years ago. Sana meron kasi nakakakabay po. Tsaka, 'di ba? Ano mo to baby mo to itong channel na yan. Pinapangalagaan mo yan at masakit mawalan ng ganyan. Parang nabitawan ng ninong yung sanggol, 'di ba? Yung kanyang inaanak. Parang gano'n yung feeling. So, I'm sure naman, Christian, makukuha mo rin yung YouTube mo. So, doon na tayo sa balita na ngayon. Maraming salamat sa mga nakinig. Tayo na magbigay ng ganitong tulong sa ating komunidad. Ito, sana ay makatulong to sa mga nagsisimula mag-YouTube dyan at Mocha Frappuccino na mamaalam.